back to our channel. And it's Saturday night, so tapos na kaming mag-groceries. And I just want to show you guys yung haul ko for today. Yung hindi namin, hindi part ng groceries. Yun. And anyway, syempre, dahil meron nga tayong giveaway from Coco XOXO, Coco Soxo of Mother Julie. So, pinick up ko na kanina. So, ito yung haul ko from Coco Haven, from Coco Soxo, I mean, XOXO. So, ito yung Subtle Touch na baby hair and body wash na 500 ml. Pero hindi ito yung pang-giveaway natin. Ito yung pang-giveaway natin na prices. So, ito yung 250 ml na Subtle Touch body wash, hair and body wash. Plus yung Subtle Touch baby cologne na 100 ml. So, good luck to everyone na sumali, and sa hindi pa nakasali, you still have 4 days to join before we announce the winners. The winner, isa lang palang winner, before we announce the winner on May 8. So, ayan yung aking Coco Haven haul for today. And, next naman, nung pumunta kami ng Waltermart San Fernando kanina, actually yung Mr. DIY, hindi namin masyadong pinapansin yon. Pero kapag pumasok ka doon, yung makikita mong mga paninda nila, almost same nung nakikita natin sa Shopee or Lazada. Yung mga for shipping from overseas, ganun yung mga binibenta nila. So, I thought of just checking kanina, and nakabili ako ng 2 items na pwede namin magamit sa car. Na mura lang naman, kinumpare ko, halos ganito rin yung pricing sa Shopee. Na, tapos pinapaship pa nila from, usually from China, ganun. So, ito yung isa, it's a rear seat organizer. So, actually, pinabili to nung panganay ko. Meron siyang lalagyan ng iPad. Tapos, ayun, yung mga ibang gamit while traveling. Nalagay siya sa likod ng front or passenger seat or driver seat. So, ayan siya. Actually, yung tela niya, nakita ko, mura lang siya, 153 pesos lang siya. Yung tela niya, alam niyo yung parang ginagamit sa mga eco bags. Ganun siya, pero mas makapal siya. So, okay lang din. Worth the price naman siya. 153 pesos, okay lang. Hindi naman siguro siya madaling masira. Kasi isasabit lang naman siya dun sa likod ng passenger seat. So, ayan, diba? Panglalagyan niya ng iPad niya, tapos mga ibang gamit niya while traveling. Kasi, babiyahe pala kami bukas to Quezon City. Kasi nga, may attendan kami na party. And then, the other one, kasi yung bunso ko, medyo, kahit natinted yung car namin, medyo mareklamo siya kapag naiinitan siya, especially pag hapon. So, bumili ako ng car shade na nilalagay sa, dun sa gilid na window sa likod. And this is only for 55 pesos. Tapos, dalawa na siya. Ididikit lang siya nung parang rubber na sucker. Isa lang yun. Isang sucker per ano. So, ganito siya. Ididikit lang siya dun sa mismong window. And then, eto siya. Takpan ako. So, ganyan siya. So, cute siya kasi may cartoon character din siya. Kaya, of course, at least magagamit namin for them, for both of them. Kasi nga, pag mainit, nagrereklamo sila. Ayaw nila yung nasisinagad sila ng araw. Mga vampira yata yung mga batang yun. So, anyway, mura na siya kasi 55 pesos eh. Kesa mag-order ako sa Shopee, diba? Papaship pa, tas ang tagal. At least ito, nakita ko siya sa totoong buhay. Nakita ko siya before ko siya binili. And then, after that, so, bumili rin ako ng mga pang self-care na products. Ayan, kasi ubos na yung Bello facial wash ko. So, try ko naman na iba naman na facial wash yung gamitin ko. So, bumili ako ng Celatec na Derm Science Hydration Facial Wash. So, ano to? 89 pesos. So, mura na siya. 60 ml. And then, of course, yung cotton pads. Kasi, mas gusto ko to kapag nag-a-apply ng toner or pag nag-remove ng makeup. Mas gusto ko to kasi dun sa mga cotton balls or yung regular cotton. Mas madali siyang gamitin. And then, nail polish remover. Kasi mag-aayos ako ng nails ko mamaya or tomorrow early morning. And then, ano pa ba? Ayun, bumili ako ng maliit na. Parang siyang butter yellow na nail polish. So, bumili ako ng maliit nito.
Mura lang din naman siya. Tapos isa pang small lang na cotton, pang alis lang ng nail polish ko. Kasi ayoko naman gamitin tong cotton pads. Sayang. Kapag pag nag-alis ng nail polish. Yun. So, that's my haul aside from the groceries. So, yung groceries inayos ko naman na. And, ayun. So, again, don't forget yung giveaway natin kung meron pang hindi nakasali sa inyo. Just look for the video na pinost ko last May 1st for the giveaway of Coco Haven. And good luck dun sa mga nakasali na. Good luck sa inyo. We will announce the winner on May 8th. So, thank you and have a great week and bye!